Good morning, Romel. Natapos din natin ang stage 7. Kahit na killer stage to. Kasi grabe yung akyatan. Talagang makunat. Surprise ako, hindi ako climber. So, ginawa ko hanggang makakaya. Okay naman, nakasurvive naman. Nakasurvive naman. Napatag niyo yung bundok ng Napocor. Makilaki na rin, lamang ni Kapitan. Kailangan maunahan natin. Yan ang plano sa susunod. Kasi ang susunod na stage natin, Kapitolyo to Mapita. Gagawan natin ng paraan. Gawan nyo ng paraan. So, okay na. Masaya naman yung itong Western Pangasinan cycling race natin sa taong 2023. Kasi nandyan kayo. Last lap natin, last lap na. Last lap na. So, nandyan naman kayo. So, maybe next year. Kasi ito, ngayon, mayroon tayong coverage. Saka mayroon tayong napapanood nyo yung mga ano natin. Napaghandaan. Pero at least medyo ano tayo ngayon kaysa last year. Palagay ko, second na ako siguro. Okay. So, no problem. Mayroon pang isang stage ba? Mamalay mo, hindi mo masasabi. Ang gulong bilog, hindi naman kwadrado eh. So, last parting words, Romel. Shout out mga kapadyak. Anos labat, panagbisikleta. Thank you very much to all my fans. Please watch Els TV Vlogs. Els TV Vlogs. Thank you. Thank you very much, Romel. Good luck. Good luck.